Why, ay, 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 ay. Why, ay, ay, good morning, good morning, good morning, good morning. Happy New Year, everybody. How are you? Oh, today is January 1, 2024. Time check is brought to you by myself always. Alas. Happy New Year. Oh, kumusta ka mo? Oo. Yan na ano, katatapos palahan misa. Baga iton usang pinaka-highlight kada tuig din hiton simbahan in amo ang sinisir nga Pangarawat 2024 ba ang mga santos ang mag-iirmana ini. So ang iba niyan makita mo ito niyan dida it mga kuan it mga santos nagpreparar pala. Oh, nagpreparar pala at bagaman andin hinanlilingkod. Oo. So naroon niyan ini kikita niyo damo din hiton mga santos pagkakarawaton. Oo, ang mga hermana, mga hermano ikang Han Sacred Heart kan Saint Joseph, tama ba? Adi ang Nazareno. Oy, kasmit. Kakada ngayong Japanin na debosyon an tinin aton na rin. So naroon yan ini mga papanginano naton naton na mga makarawat at mga santos. Okay. Kita nih. Base makatuman ako ng mga katunggalan, ang pagkamulo
imong magkarawat ang Senyor Santo Niño, igmalipan at paglungan niya iyong paglugaray. Ihapan na diya ang pagtawag. Ako ni Kaimuran ko, dahil sa kawasan Marta. Bisa na mag-ulit ako. Ihatag na iya ang pagtakot at pag-atake mo ng aming pagdebosyon. Pinaparawan ang mabubos ng kasintasan. Isa sa tusi na kamay, ako, under Secretary Irene Joyo, Zeta Luis, and Ariel May, Convention University. Ang ating ongoing ang daily process ng Okay, good. New Year. Naman na. Ayos. Ay, Happy New Year. Hindi kayo sagad o ipahin. Tigaman na ipapagkatawa kami. Senyor Santo, igbalibay ang pagdungo. Diya mag-iyong panipalalim. Ihatag na niya ang pagtawo o pagkatawa o ang-amay ng pagdudusyon. Pinakarawan ko ang ukos na kasitasin. Isa santo na amay, ako ni ngaran ni Beyaran, bisan ako kung diri takos, lalo mo dali mo ako bahan ng pamag-uyo, kaya mo panapang ihangalan ko ang ukos na kung kalugarimon, ikaw ang pagtagiya haakon tikang yanak. Nangangamuyo ako han imong kusog o panabang, basi makagtuk pagkakita ka ako ng ulong o pagkakanan. Ang ating outgoing Anthony of Padua, Ines Precious Michael A. Ikaw na ang pagkakasiya ka akong tita yan. Nangangamuyo ako.
pangulo din nga among parokya, ang debosyon nga Daral Lourdes. Paghati tinda nga ako una-una, pulong ug buhat sa tanan na takna. Basi ang tanan nga akong buhat maging pagda